Hello content creators! I recently started doing live streaming at may mga nagtanong kung paano ko nagagawa ang mag-display ng photos, videos at kung ano-ano pa sa aking screen na may layout while streaming. So I decided to make this video tutorial para sa mga interested na matuto rin kung paano ang OBS setup for live streaming. Okay, so open natin ang OBS Studio. Wait lang natin siya mag-load. I think para makapag-setup tayo ng OBS, kailangan medyo mataas din yung specs ng ating desktop or laptop. Kasi kung mababa, may tendency na hindi niya kayanin yung application. So eto, matik na lumabas yung previous setup ko na ginamit ko sa aking live stream. Ayan. So, gagawa tayo ngayon ng bagong scene para maipakita ko sa inyo kung paano siya i-set up from scratch. Gagawa ako ngayon ng bagong scene. Ito, add scene tayo dito. Rename nyo lang siya kung ano yung gusto nyo. And then, click natin itong plus sign dito sa sources tab para makita natin yung options ng elements na pwede nating i-add sa ating scene. Gusto ko maglagay ng background, so I'll click this image. At browse natin kung saan nakasave yung file. I'm going to use this white textured background. Okay. So, kung mapapansin nyo, malaki siya sa screen, kaya drag nyo lang siya sa corner to resize. Yan, medyo malaki yung file ko, kaya matagal-tagal na resize. Okay. So, ayan. Kung ayaw nyo magalaw itong background nyo, click nyo lang itong lock. Kasi may tendency mamaya na pag nag-add na tayo ng elements, matatangay siya pag move natin nung mga images. So, meron na akong background. Ngayon naman, gusto kong maglagay ng text. Pero mas maganda kasi kung bago ka mag-start mag-layout, meron ka ng design in mind para mas madali na ang pag-a-add natin ng elements dito sa ating screen. So, gusto ko maglagay ng note. Punta ako sa text at itatype ko lang ang message na gusto ko. So, may option tayo dito to select a font style. Konti pa lang yung save fonts ko dito. So, kung mas marami kang font sa PC mo, sa laptop mo, mas marami kang choices. Okay, let's start with Kandara. Drop down, meron pang further options kung ano yung color text. Bahala ka na kung anong trip mo. So, I'm going to use pink. Pwede mo rin siyang lagyan ng background color. So, kung black siya, ganito yung mangyayari. Ayan. Kung mapapansin nyo dito, nag-iiba yung background. Ganyan yung magiging effect niya. So, pwedeng meron, pwedeng wala. It's all up to you. So, for the sake na magamit natin itong picture na ito, lagyan natin siya ng background. Ayan. So, okay mo lang. And then, resize to fit the screen. So, meron ka na dito message na welcome to my channel. Kung gusto mo siyang gumagalaw or nag-scroll, just right-click the text layer and then filters. Dito sa bottom left, makikita mo ulit yung plus sign. Click mo lang and then click scroll. Ayan. Makikita nyo wala pang nangyayari. So, you have to drag to the left or to the right
kung saan nyo gustong pumunta yung text nyo. Ayan. Depende rin yan kung gaano kabilis or kung gaano kabagal. Adjust na lang din. So ako, naka-loop siya lagi sa akin. Mas gusto ko yung naka-loop. So ganyan yung magiging effect niya. Bahala na lang kayo mag-design. Kung gusto niyo liitan or lakihan pa, so okay lang yun. It's all up to you. So lock ulit natin siya para hindi magalaw kung meron pa tayong i-add na elements. Again, don't forget to lock the layer para hindi siya namumove kung mag-a-add pa tayo ng additional elements. Since I'm using this kind of layout sa aking mga silent live streaming, gusto ko mag-flex ng videos from my YouTube playlist. Para magawa ko yon, kailangan kong mag-add ng window capture. And then, select ko lang dito sa window kung nasaan yung file na gusto kong i-flex. So, make sure na kung sa YouTube yon, naka-open na siya. Like this one. And then, drag mo lang siya sa area kung saan mo siya gustong malagay. Yan. Kung mapapansin niyo, buong screen ang na-capture niya since window capture nga siya. Pero ang gusto lang naman nating ipakita ay ito lang part ng video. So, thank you to my friend, Sir Jello Lopez. Tinuruan niya ako na para magawa yon, just click Alt and then drag dun sa portion na gusto mo talagang i-flex lang. And then release. So, ayan na siya. Okay. Since sure naman ako na ito na yung aking ipapakita sa aking silent live streaming, ilala ko na ulit yung kanyang layer key. So, meron pa tayo ditong free space. Dito, gusto kong i-flex yung aking mga kaibigan at saka mga supporters para naman kahit papaano makatulong ako ma-promote yung kanilang mga channels. So, punta ako dito sa image slideshow. Hanapin lang ulit natin kung saan siya, kung nasaan yung file na i-upload natin, add files. Then, select lang yung mga files. Dito pala sa upper part, pwede mong piliin kung gusto mong bilisan yung transition or bagalan. I usually use 5,000 milliseconds between slides and 500 milliseconds transition speed. Lagi akong naglo-loop para kung matapos man yung slideshow, continuous pa rin siyang lilitaw sa aking screen. Lalo na kung hindi ko siya kayang bantayan. Ayun. So, okay. Ayan. Ang laki ng file ko. So, resize ulit natin. Madali naman siyang i-resize. Drag lang ng drag. Ayan. Ganyan lang natin siya. Minsan, pag nasobrahan tayo ng pag-drag, bumabaligtad siyang ganyan, oh. Pagka gano'n, huwag kayo magpanik. Ikot nyo lang siya, tapat-tapat nyo lang hanggang sa mapunta siya dun sa gusto nyo talagang position at orientation. Ayan. So, lock ko lang ulit siya para hindi magalaw. Since nakalock to, tingnan nyo, kahit ganyan-ganyan ko siya, hindi na siya gagalaw. Pero once na i-unlock mo siya, konting tama lang sa kanyang cursor, pwede na siyang ma-move. So, iiwasan natin yon, lalo na kung naka-live tayo. Kasi baka bigla tayo mapindot, iba yung makikita ng mga viewers natin. So, meron pa ulit akong space dito, add pa ako ng isa pang slideshow. Or, pwede rin naman siyang di slideshow, pwedeng photo lang, image lang, kung anong trip niyo. So, flex ko din dito ang timbangan. Suggest ko na lang din na kung gagawa kayo ng mga ganito,
sana naka-organize na sa isang folder para madali nyo makita yung mga files at dire-diretso na yung pag-upload nyo. Ayan. So, ang laki ng photo rin nila, yung files. Resize ulit natin. Okay. So, ayan na siya. Lock ko ulit. Dito pala, meron siyang ibang option. Pwede ulit siya kung gusto mo mag-scroll. Pwede sa other side. Or pwede rin namang ganyan lang. So, ayan na. I'm actually good to go. Pwede na to pang silent live stream. Pero kung magla-live stream ka naman at gusto mo na ikaw mismo yung makita dyan sa screen, instead of window capture, ang gagamitin natin ay video capture. Video capture device. So, click mo lang to, create new, and then okay. Ayan. O, di ba nagulat kayo? Ayan, click lang natin tong integrated webcam, and then okay. So, ito na yung lalabas dito. Hi! Ayan. Okay. So, kapag kasi na ganito na nagpa-flex tayo ng videos from YouTube, advice ko lang na i-mute natin para hindi tayo maka-copyright kung sakaling iiwan man natin siyang naka-on. And to do that, kailangan lang yung mismong source mo ay naka-mute din. Pero syempre boring naman kung totally silent lang yung makikita nila. Kaya try natin mag-add ng media source for background music. Media source. Then, hanapin mo lang yung file mo for music. So, meron ako ditong pre-downloaded file from audio library ng YouTube. So, ayan na siya. Para matest natin kung gumagana yung sounds, punta tayo dito sa view, sa edit, sorry. Advanced Audio Properties, Media Source 2, which is our file, and then monitor and so, ibig sabihin na working siya na kung ka-live ka na, trigger one important thing, kapag ka naka-live tayo sa YouTube using OBS or any other third-party channel, kailangan walang ibang YouTube na naka-open. Kasi ang tendency nun ay mag-e-echo na or iingay lang yung iyong streaming. So, lock lang natin sila para hindi magalaw. Since hindi natin kukuhanin yung sound ng ating window capture source, i-click nyo lang to para ma-mute siya. Mute din natin ang mic para hindi masagap kung ano man yung masabi natin during live streaming of air. At make sure na naka-on ang ating sound for media source. Let's say na okay na yung setup mo at gusto mo na siyang i-on for live streaming. Punta ka sa iyong YouTube channel. Then go live. Mapupunta tayo dito sa live control room. Meron kong option na gamitin yung previous settings mo or pwede rin gumawa ka ng panibagong setting. Since tutorial lang naman to, I'll just reuse the settings. Siyempre, kailangan natin lagyan ng title. Iset kung public, unlisted, or private.
Then caption. Pili ka ng category kung saan magpo-fall yung topic mo dun sa live stream mo. Set ka ng date and time. You can upload a thumbnail or pwede rin namang wala. Pero I suggest meron. And then choose no, it's not made for kids. And create. By the way, para pala makapag-direct ng live dito sa ating YouTube, required muna na magkaroon ka ng 1,000 subscribers. Kapag below 1,000, pwede ka namang mag-live pero gagamit ka ng third-party channel. Kagaya ng mga StreamYards, ganon. So, andito na tayo sa control room. Copy natin ang auto-generated key, stream key. Balik tayo sa ating OBS setup. Go to Tools. Choose Auto Configuration Wizard. Optimize for streaming, recording as secondary, and then next. Base canvas resolution, I always use the current settings or the 1920 and 1080 pixels. Next. Sa service, piliin mo yung destination ng live stream mo. In my case, sa YouTube ako magla-live, so YouTube and YouTube Gaming. Make sure to delete muna kung ano yung existing stream key bago i-paste yung bagong stream key na kinapi natin sa ating control room. And then, click Next. Apply settings. And once ma-apply na yung settings, you can now start streaming. So, click Start Streaming. And go back to your live control room. Hindi ibig sabihin na kapag nag-start streaming tayo sa OBS, ay naka-live na rin tayo automatic sa ating YouTube channel. Kailangan pa rin natin i-check kung meron na tayong connection. Malalaman natin yon kapag nag-green na ito. Instead of no data, ang nakalagay ay excellent connection. And then, we're good to click Go Live. Once you're done with your live stream, go back to your control room and end stream. Are you sure you want to end your stream? Then end. Pero kailangan pa rin nating bumalik sa ating OBS para i-stop ang streaming. And you're done. So guys, sana meron kayong natutunan kahit papaano sa aking munting tutorial. Kung meron man kayong mga katanungan at na hindi ko na ipakita dito sa aking video, ibig sabihin po nun, hindi ko pa siya nasubukan. And I'm willing to make another video kung kailangan, or you can message me on my Facebook page for assistance. Thank you!